Magandang araw na muli mga boss. Ang problema ni customer, pag inapakan niya itong brake pedal niya, sobra na daw sa lalim na halos ayaw na tumigil itong sasakyan niya, at pag nag-handbrake siya, masyado nang mataas. Kaya kung makikita niyo mga boss, ito na chine-check up ko. Tatanggalin ko na itong brake drum niya. Medyo stuck na nga itong brake drum niya dahil nga sa kumapit na itong brake drum dahil nga sa kalawang. Ayan, hilahin ko na mga boss, ano. At kung makikita nyo, puro kalawang na nga talaga yan. Tapos grabe dumi ng brake shoe. Bukod dun, manipis na itong brake shoe niya. Kaya gamit itong manipis sa flat screw, tinanggal ko itong return spring, tapos itong naglalak dito sa brake shoe, itong hold on pin, hold on lock, tsaka hold on spring. Ayan mga boss, pag tinanggal nyo itong hold on cap mga boss, ito, itutulak nyo lang yan. Yan o, kung makikita nyo, pag tulak nyo ng hold on cap, tsaka nyo pihitin yung hold on pin para bumitaw siya dito sa hold on cap. Itong kabila mga boss, ganun din, tatanggalin nyo rin yan. Itulak nyo lang padiin yung hold on cap, tsaka nyo lang pihitin para sa lumusot siya dito sa hold on pin. Pakita ko ulit sa inyo mga boss, ganyan itsura niyan eh, di ba nakalak siya. Itutulak nyo yung hold on cap, ha? Tingnan nyo, tutulak ko itong hold on cap, ha? Yan, pag tulak nyo, pihitin nyo ngayon sa likod itong hold on pin. O, sabay hilahin nyo na ngayon hold on cap, o di ba? Natanggal nyo na ngayon sa pagkakalak itong brake shoe, at pwede nyo na ngayon siyang tanggalin para palitan. Siyempre naman, tandaan nyo itong mga pinagtatanggal nyo dito sa parts ng brake nyo. Lalo na kung saan nakakalawit itong mga return spring nya. Dapat matandaan nyo yan. At dito naman sa parking lever mga boss, gamit itong plier, tanggalin mo itong return spring para bumitaw siya dito sa brake shoe. Gaya niyang tinatanggal ko, di ba? Para may angat nyo na itong parking lever nyo. Ayan mga boss, pwede mo na ngayon matanggal itong handbrake cable dito sa parking lever. Gumamit ka lang ng plier dyan mga boss, matatanggal mo na yan. At pag natanggal mo na itong kable dito sa parking lever, ito namang C-clip yung tinuro ko, ang tatanggalin mo dito sa parking lever para bumitaw siya dito sa brake shoe. Gamit yung flat screw mga boss, ibuka mo lang itong C-clip nya para matanggal mo yan sa pagkakalak dito sa parking lever. O ayan yung C-clip, natanggal ko na siya. Tapos pwede mo na ngayon hugutin itong parking lever mo dito sa brake shoe. Siyempre naman mga boss, bago mo ilagay yung bagong brake shoe, i-check mo muna itong brake cylinder kung meron siyang tagas na fluid o kaya naman stock up. At pag okay naman, kung may budget ka, pwede kang gumamit ng brake cleaner. Spray mo muna itong backplate ng pagkakabitan mo ng brake shoe. Ayan mga boss. Pero kung wala ka naman budget, pwede mo naman yan hanginan o kaya punasan. Dito naman tayo sa brake adjuster niya, tinanggal ko muna itong brake adjuster niya dito sa housing para linisan ko rin yan ng brake cleaner. Yan. After ko malinisan yan mga boss, gagamit ako dyan ngayon ng grasa. Malaking bagay kasi mga boss, malinis mo itong brake adjuster niya at malagyan mo siya ng grasa para pag nag-adjust ka mamaya dahil nga sa bago itong brake shoe mo, hindi ka mahirapan. At higit sa lahat, hindi ka maaabala na kung kailan mo nilagay yung pala stock up, mas maganda na yung ganyan, nalinis mo na siya. At ito na mga boss, yung bagong brake shoe na ikakabit ko. Pag nilagay mo naman itong parking lever mga boss dito sa brake shoe, same procedure lang naman, itutusok mo lang uli yan, tapos itong C-clip nya, ibabalik mo rin yan. Pero kung merong bagong kasama itong C-clip dito sa nabili mong brake shoe, pwede mong palitan yan ng bago. Pero kung wala, pwede mo naman ibalik itong luma, tsaka mo ngayon siya ipitin gamit yung plier mo, maglalak na uli yan, o diba? Okay na okay na. Pwede mo na ngayon ilagay itong parking lever mo dito sa handbrake cable. Ilayo mo lang yung spring ng kaunti mga boss para bumuka at may ilagay mo yung parking lever mo, may shoot mo siya dito sa kable. Ayan mga boss, o ayan yung kable, o diba? Maluwag mo lang na ilagay itong parking lever niya na hindi ka nahirapan. Ganun lang naman ang style mga boss para pag nagdi-DIY kayo ng sasakyan nyo, hindi kayo mahihirapan. Gaya nito mga boss, old model itong sasakyan na ginagawa ko. Na kung i-compare mo sa mga bagong sasakyan ngayon mga boss, same procedure lang naman, wala namang pinag-iba. Tandaan nyo mga boss, ang paggawa ko ng video ay hindi para kumbinsihin kayo na para magpagawa sa akin, kundi ang gusto ko, matuto kayo. Balik tayo mga boss, yung nakita nyo diba hold on pin dito sa brake shoe, itusok nyo lang yun dito sa backplate nya. At ito naman yung hold on cap, ilapit ko nga itong camera para makita nyo. Tapos isusunod kong ilalagay dyan itong hold on spring, tapos ito namang hold on cap ulit. Diba? Kung kaya ng daliri nyo, itulak nyo yan. Pag naitulak nyo siya mga boss, sa backplate, pihitin nyo yung hold on pin. Kita nyo yung kalawang kamay ko, pinihit ko yung hold on pin para mag-lock dito sa hold on cap. O yan, hindi na matatanggal yung brake shoe. At dahil okay na, pwede mo na ngayon ilagay itong brake adjuster dito sa brake shoe. Siguraduhin mo lang maayos yung pagkakalapat ng brake adjuster mga boss dito sa brake shoe. Kailangan nakasunod siya sa guide niya para hindi siya tabingi. Hindi mo kasi mailalagay yung brake drum pag tabingi yan. Pag okay na, pwede mo na ngayon ilagay itong return spring dito sa isa pang brake shoe, tapos ipwesto mo na rin itong isa pang brake shoe dito sa backplate mo, at siguraduhin mong ito namang brake adjuster, mai-guide mo siya
dito sa brake shoe at yung return spring, may ikalawit mo na siya dito sa brake shoe gamit itong clutch screw mo. Sa pagkalawit niya mga boss, simple lang. Ayan di ba? Ganun lang, napakadali. Tsaka mo iayos yung pagkakasentro ng brake adjuster dito sa brake shoe. Pag okay na, pwede mo nang ilagay itong hold-on pin dito sa brake shoe. Tapos yung hold-on cap niya at isunod mo yung hold-on spring. Tapos yung isang hold-on cap. Siya nga pala, kung hindi kaya ng daliri nyo, pwede kayong gumamit ng long nose o kaya plier. Itulak nyo yung hold-on cap at sa backplate, pihitin nyo yung hold-on pin para mag-lock. At pag okay na, iayos nyo yung pagkakasentro ng brake shoe para pag nilagay nyo itong brake drum, hindi kayo mahirapan. Tapos pinasadahan ko ulit na brake cleaner para siguradong malinis itong brake shoe. Pati itong brake drum mga boss, dapat malinis din yan. Kaya ginamitan ko yan ng liha para yung kumapit na dumi dyan, kahit na yung kalawang niya matanggal. At pag okay na, gagamitan ko rin yan ng brake cleaner. Isprayan ko rin siya mga boss para kung may malagkit na kumapit yan, matanggal din. Tapos gamitin nyo siya ng malinis na basahan, punasan nyo yung brake drum at pwede nyo na ngayon i-adjust itong brake adjuster. Sa pag-adjust naman ng brake adjuster mga boss, gumamit lang ako dyan ng flat screw kung makikita nyo. At dapat sa pag-adjust na gagawin nyo, wag naman sobra sa higpit na halos hindi mo na maiikot itong brake drum. Dapat ganyan mga boss, naiikot mo pa rin itong brake drum. Tandaan nyo mga boss, sa ginawa kong ito, pati dun sa kabilang side, pinalitan ko ng brake shoe. At dapat naman sa pag-adjust na gagawin nyo, dapat parehas lang. Hindi pwedeng dito sa side na to maluwag, sa kabilang side mahigpit. Mali yun mga boss. Ikutin ko itong gulong mga boss after ko mahigpitan. Di ba? Okay lang yung ikot niya, hindi siya kapit. Pagkapit kasi ang pagkaka-adjust nyo ng mga preno mga boss, ang possible niyan habang tumatakbo kayo, umiinit yung gulong, maninikit yan. Hilahin ko na ngayon itong handbrake niya kung okay na siya. Di ba? Okay na. Muli mga boss, maraming salamat sa panonood. Sana wag niyo naman kalimutang mag-subscribe sa channel ko. Maraming salamat.